Para mabawasan ang mga nagpupunta sa palengke, operasyon ng talipapa muling pinayagan sa ilang barangay sa Mangaldan, Pangasinan. Sundan sa report. Balik operasyon ng talipapa sa Barangay Bantayan, Mangaldan, Pangasinan. Dahil sa patuloy na pagtaas ng kaso ng COVID-19, nagpasya ang mga opisyal ng barangay na muling payagan ng talipapa, isang buwan matapos silang mapaalis sa road clearing operations. Para isa na lang po yung stopover ng mga tao, tsaka hindi rin po mag-post ng traffic, lalo na pagka hapon na po. Naghanap ng bakanting lote ang mga opisyal ng barangay kung saan ipinwesto ang talipapa vendors. Bukod sa maayos na pwesto, ibinigay rin ng mga opisyal ng barangay ang iba pang pangangailangan ng mga tindera. Nag-request naman po sila, sabi nila, kagawad, madilim po yung namin, sabi nila, yung talipapa namin. O sige, lalagyan natin ng ilaw yan, sabi ko. Nilagyan namin ng tig-isang ilaw, tapos may isang solar pa. Mas okay po rin ganito mo, ma'am. Kasi para hindi na sila pupunta ng bayan, malayo sa COVID. Isa sa araw-araw na bumibili sa talipapa si Nanay Felicing. Malaking tulong nga. Hindi ako makapunta sa bahay, dito na ako bibili. Tiniyak ng mga opisyal ng barangay na hindi sila magpapapwesto sa gilid ng kalsada. Bago sumapit ang curfew hour, nakauwi na rin dapat ang mga negosyante. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.